magandang araw. Kumusta na kayo? Hangad ko na kayo ay nasa mabuting talaga Excited na ba kayo para sa bago nating aralin? Ako rin ay excited na. Tara, at simulan na natin. Sa video na ito ay pag-aaralan natin ang paglalarawan, pagpapakita at pagpapalit o pagkoconvert ng sukat ng mga oras. Asignaturang mat para sa ikatlong baitang. Quarter 4, Week 1 Ang module na ito ay tungkol sa paglalarawan, pagpapakita at pagpapalit o convert ng oras para magawa mo ng matagumpay kailangan ang iyong kaalaman sa four fundamental operations. Ang addition, subtraction, multiplication, at division. Para masubok ang iyong kakayahan sa aralin na ito, lagyan ng check kung ang orasan ang ginagamit at X kung kalendaryo. Number 1. Gumising si Jody ng alas 6 ng umaga. Magaling! Ang tamang sagot ay check. Number 2. Dahil sa kanyang ikawalong taong kaarawan. Tama! Ang sagot ay X. Number 3. Dumating din ang kanyang kaibigang si Georgia na inanyayahan niya noong nakaraang linggo. Mahusay. X uli ang tamang sagot. Number 4. Magsisimula ang selebrasyon ng kanyang kaarawan sa ganap na alas 3 ng hapon. Magaling! Check ang tamang sagot. At number 5. Napag-usapan nilang magkikita-kitang muli sila sa susunod na buwan. Kahanga-hanga. X nga ang tamang sagot. Ngayon ay sagutin ang mga sumusunod na tanong. Tingnang mabuti ang larawan. Isulat mo ang iyong sagot sa iyong sagutang papel. Number 1, ano ang bagay na makikita natin sa larawan? Number 2, ilang numero at kamay ng orasan ang iyong nakikita? Number 3, ano ang gamit ng bawat kamay? na nasa orasan. Number four, anong oras ang ipinapakita ng orasan? At number five, ano ang katumbas ng isang pag-ikot ng mahabang kamay ng orasan? At ng maliit nitong kamay? Nasagutan mo ba ng tama ang pagsasanay? Ngayon naman, ay umpisahan natin ang bago nating aralin. Ang mga magulang ang pumupunta sa paaralan sa pagkuha ng module ng kanilang mga anak. Sa bawat paaralan, may mga schedule sa pagkuha at pagsasauli ng mga module. Pagkalipas ng isang linggo, ibibigay ang sagot ng mga bata sa mga guro at kukuha ulit para sa susunod na lingguhang module hanggang matapos ang mga module sa bawat quarter Sa mga nakalipas na buwan natapos na ang tatlong quarter para sa taong 2020 at 2021 na pag-aaral Ngayon ay sagutin ang mga tanong Sino ang kumukuha ng module sa paaralan? Mayroon bang schedule sa pagkuha at pagsasauli ng module? Ano ang mga schedule na dapat sundin? Kailan ang pagsasauli at pagkuha ulit ng module? Kailan nagsimula ang paggamit ng mga module? Isulat mo ang iyong sagot sa iyong sagutang papel. Nasagot mo ba ang mga tanong? Narito ang mga paraan para sa pagpapakita at pagbibigay ng katumbas sa ating leksyon. Tandaan, ang 60 segundo ay katumbas ng isang minuto. Ang 60 minuto naman ay katumbas ng isang oras. At ang 24 na oras ay katumbas ng isang araw. Para maipakita ang katumbas ng segundo sa minuto, kailangang i-divide ang numero sa anim na po. Anim na pong segundo, i-divide sa anim na po, ang katumbas nito ay isang minuto. Isang daan at dalawang segundo, i-divide sa anim na po. Ang katumbas nito ay dalawang minuto. Sagutin natin ang halimbawa. Dalawang daan at apat na pong segundo. Ilang minuto ang katumbas nito? Dalawang daan apat na po. I-divide sa anim na po. Ang makukuha nating sagot ay apat na minuto. para maipakita naman ang katumbas o convert ng minuto sa segundo, kailangan naman nating i-multiply ang minuto sa anim na po. Anim na pong minuto, i-multiply sa anim na po, ang katumbas nito ay tatlong libo at anim na raang segundo. Isandaan dalawang minuto, i-multiply sa anim na po, ang katumbas nito ay 7,200 segundo. Ngayon ay sagutin natin ang halimbawa. Tatlong minuto, ilang segundo ang katumbas nito? Tatlong minuto, i-multiply sa anim na po, makukuha natin ang sagot na isang daan at walong pong segundo. Ngayon naman, para maipakita ang katumbas o maikonvert ng minuto sa isang oras, kailangan nating i-divide ang numero sa anim na pu. Anim na pong minuto i-divide sa anim na pu, ang katumbas nito ay isang oras. Isang daan at dalawang pong minuto i-divide sa anim na pong minuto, ang katumbas nito ay dalawang oras. Ngayon ay sagutin natin ang halimbawa. Tatlong ang minuto, ilang oras ang katumbas nito? Tatlong ang minuto, i-divide sa anim na po, ang sagot ay limang oras. Para maipakita ang katumbas ng isang oras sa minuto, kailangan naman nating i-multiply sa anim na po ang bawat oras. Isang oras, i-multiply sa anim na po, ang katumbas nito ay anim na pong minuto. Dalawang oras, i-multiply sa anim na po, ang katumbas nito ay isang daan at dalawampung minuto. Sagutin natin ang halimbawa. Apat na oras, ilang minuto ang katumbas nito? apat na oras i-multiply sa anim na po, ang sagot ay dalawang daan apat na pong minuto. Ngayon naman, ang katumbas ng oras sa araw. Kailangang i-divide ang numero ng oras sa 24. put apat. apat na oras, i-divide sa 24, Ang katumbas nito ay isang araw apat na pung oras i-divide sa dalawang put apat ang katumbas nito ay dalawang araw ngayon ay sagutin natin ang halimbawa isang daan at dalawang pung oras ilang araw ang katumbas nito isang daan at dalawang i-divide sa dalawang put ang makukuha nating sagot ay limang araw pag-convert ng bilang ng araw sa oras. Para makuha naman ang katumbas o convert ang bilang ng oras, kailangan i-multiply ang numero ng araw sa 24. Isang araw, i-multiply sa 24, ang sagot ay 24 na oras. Dalawang araw, I-multiply sa dalawang put-apat, ang katumbas nito ay apat-naput-walong oras. Ngayon ay sagutin natin ang halimbawa. Apat na araw, ilang oras ang katumbas nito? Apat na araw, i-multiply sa dalawang put-apat na oras, ang makukuha natin sagot ay siyam-naput-anim na oras. Ngayon ay gawin natin ang pagyamanin. Pagtambali ng hanay A sa hanay B sa katumbas na sukat. Isulat ang titik ng wastong sagot sa bawat bilang. Number 1 Apat na raan at 80 segundo. Number 2 2 araw. Number 3 6 na raan anim na pung oras. Number four, dalawang at isang daang segundo. At number 5, dalawang daan apat na pung minuto. Hanapin ang tamang sagot sa hanay B at isulat ang tamang sagot sa iyong sagutang papel. ating isaisip para matandaan ang pagbibigay ng katumbas sa mga segundo, minuto, oras at araw, ito ang mga dapat tandaan. Katumbas ng segundo sa minuto, i-divide ang bilang ng segundo sa anim na pu. Anim na pong segundo, ang katumbas ay isang minuto. Katumbas ng minuto sa segundo, imultiply ang bilang ng minuto sa anim na po. Isang minuto ay katumbas ng anim na pong segundo. Katumbas ng minuto sa oras, divide ang numero ng minuto sa anim na po. Ang anim na pong minuto ay katumbas ng isang oras katumbas ng oras sa minuto, i-multiply naman ang numero ng oras sa anim na po. Isang oras ay katumbas ng anim na pong minuto. Katumbas ng oras sa araw, i-divide ang bilang ng oras sa dalawang put Ang dalawang put na minuto ay katumbas ng isang oras. katumbas ng araw sa oras i-multiply naman ang bawat araw sa 24 Ang isang araw ay katumbas ng 24 na oras Para sa ating pagsasanay basahing mabuti at sagutin ang mga tanong Number 1 Gumawa ng kalamay si Clara sa loob ng 30 minuto habang si Perla naman ay sa loob ng limangpung minuto. Ilang minuto ang higit na tinagal sa paggawa si Perla kaysa kay Clara. Isulat mo ang iyong sagot sa sagutang papel. Number 2 Nakakatulog ng anim na oras si Glenn, samantalang si Victor naman ay walong oras. Ano ang katumbas na minuto ang haba ng tulog ni Victor kaysa kay Glenn. Number 3. Nagbakasyon ang pamilyang Aquino sa Batangas sa loob na ang apat na putsyam na araw. Nagbakasyon sila ng ilang linggo. Number 4. Sumagot ng module si Kristal ng isang daan at walong minuto. Kung papalitan sa katumbas nito sa oras, anong oras siya natapos sa pagsagot sa kanyang module? Ngayon ay sagutin ang huling pagsasanay. Ibigay ang hinihinging katumbas sa bawat bilang. Isulat mo ang iyong sagot sa iyong sagutang papel. magaling. Natapos mo lahat ng mga pagsasanay tungkol sa ating aralin. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Ako si Ma'am Rose M. ang iyong guro sa grade 3. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, subscribe, and click the notification bell for more videos. At para updated ka na rin sa mga bago ko pang video na i-upload. Salamat!